So, na may nadaanan ako ritong gawaan ng electronics like aircon, I mean hello guys, diretso na ako sa work pero na may nadaanan ako ritong gawaan ng electronics like television, washing machine, pati na rin yung flat iron. Dito lang din niya malapit sa may hawally. Kaya lang guys, sarado pa siya. Masyado pa maaga. So, wala rin ako matatanungan. Baka malate ako sa work. Pero guys, pagka kailangan nyo pumunta, dito lang ho. Magpaayos. Kailangan nyo magpaayos, dito na lang ho. Huwag na magatubili. Mukhang malupit din naman sila. Siguro kapag pagtyaga natin ito puntahan, ay magtatanong tayo kung magkano. Pero ako surely ako na ang presyo niyan is depend on your problem dun sa electronics. Pero kung normally wala ka naman magawa kaysa bumili ka ng bago at kaya naman paayos, dito na, di ba? Siguro 10 KD to 15 KD like that. Kung ano yung depende dun sa sira ng ano nila. Kaya kaysa naman bumili, go na.